atin ang Diyos. Okay, good afternoon. Diyos maray na hapon, tabi sa Indo Kabos mga tugang. Welcome na naman po sa programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. Ngunyan aldaw ning Martes, petsa 10, kang bulan ning Pebrero 2026. Kumusta po kayo mga tugang? Ngunyan aldaw na medyo malipot-lipot baga sa satuyang mga lugar, lagdig sa Bicol, maparos-paros, maduros, mahangin, malamig talaga. No? Kaya ingat-ingat lang kasi ubo ang ubo. Ingat-ingat tabi kita. So, ngunyan aldaw mga tugang, gusto ko palang batiin ang mga madre dyan sa St. Agnes Academy. Kasi ngunyan na aldaw, sa tuyang sineselebrar ang kapistahan ni San Escolastica. Yan. Si San Escolastica mga tugang iyan ni Saint Benedict. Yan. Kulang tugang po siya ni Saint Benedict. Yan. Si Santa Escolastica o si San Benedito. Mga kambal pala sinda magtugang. Kaya magayon sa istorya, kanduang magtugang iyan. Nakan si San Benito, si Saint Benedict mga tugang, nagbisita sa iyang tugang na si Santa Monica, ay sabi niya, "Di ka na mag-ulit, tapag-ulayan ta ang tungkol sa Diyos." Ano? So, ang ginibo ni Santa Escolastica, "Nagaji, o sige, di ka talaga paulion, pauaran ng Diyos iyan." Kaya nakuran baga. Di nakauli si Saint Benedict. Yan, di nakauli lugod. Kaya ang nangyari, si Saint Benedict, yaon duman, nag-istoryahan, suduang magtugang. Yan, okay? Yan ang sa tuyang pag-istoryahan ko niya na aldaw. And by the way, gusto ko pong batiin ang mga nag-celebrar kansayndang kumpleanyo, kaaldawan, ano? Lalong na ang sa tuyang tugang na si Fe Apuli, ano? Hali pa lang ako kasi tabo kasubag duman. Nakipagkakan, ano? 80 years old. Pinabilis to pa, 80 years old. So, magayon baga na sa tuwing siniselebrar ang mga birthday, ano? Kasi every time na nagse-celebrate kita ng sa tuyang mga kumpleanyo, kaaldawan, sa tuyang ginigurumdom ang regalo ng Diyos na buhay. Tinaw sa tuya. Kaya gusto kong batiin muli si Fe Apuli, ano? At masiram sa pagkakan. Naguli nga tulad sabi ko, maprograma pa ako at babatiin ko na lang tabi ka mo. Iyon, okay? So, ngunyan, balik kita naman kay Santa Monica, si Saint Agnes, ano? Kasi si Saint Agnes, ulitin ko mga tugang, saka si San Benito o si Saint Benedict, ay magkakambal na anak ng isang mayamang angkan na isinilang sa Norcia, Italia. So, sinda po mga tugang ay Italiano-Italiana noong 480. Alam mo, sa lugar na ito, yung magayon ining lugar na ini, no? Si Saint Benedict mga tugang ang nagtatag ng samahan ng mga paring Benedictine Fathers na yaon sa San Beda, saka doon sa yung sa Mindanao, nalingawan ko itong pagdating sa liturgy. Yan, si Saint Benedict po ang nagtatag kang mga Benedictine Fathers. At ipinalagay ni Santa Escolastica ang sa Latin tungkol sa paaralan, Escolastica. Sa kanyang hangarin maglingkod, ayun, si Santa Escolastica, ng lubusan sa Panginoong Diyos, ay nagtatag din ng isang samahan para sa mga madre.
Yan. Kaya nga yaon diyan ang mga madre kang mga taga St. Agnes, ano? O Santa Escolastica sa College sa Manila, ano? Si ang founder ay walang iba kundi si Santa Escolastica ng Norcia. Ano? Nagtatag siya ng isang samahan para sa mga babaeng nagnanais tumalikod sa daigdig upang pag-ukula ng pansin ang kaligtasan ng kanilang kaluluwa at ang paglilingkod sa Panginoong Diyos. Yan mga tugang. Magayon, ano? Kasi ining duwang magtugag na iniho, talagang masasabi natin madasalin. Patalagang, ano, at isa Benedictine pa na yung ora et labora, work and pray. Yan ang sa indang talagang mga monk, mga tugang iyan. Sinda ay nagdarasal at nagtatrabaho. Work and play. Work and play. Pray, Father Butch, pray. O yan, work and pray. So, nagtatrabaho asin nagpapangadji. Kasi baga, kung pangadji ka siya ng pangadji naman, di ka man nagwo-work, kulang iyan. So, you have to work and pray. Sa hindi bahala ng Diyos. Maasa na lang ako sa Diyos. Sabi baga, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Yan talaga naman eh. Huwag tayo bahala ng Diyos, bahala ng Diyos. Hindi po. Dapat magtrabaho ka. Yan. Kaya work and play. So, si Santa Escolastica mga tugang, nagtatag siya ng Madring Benedictina, Benedictine Sisters. Kung may Benedictine Fathers, may Benedictine Sisters din. Ano? Na walang kalayuan sa kinatatayuan ng kumbento ni San Benedito sa Monte Cassino. Sa Italy po ito. Madakula. Magayon itong lugar na ito sa San Monte Cassino. Pag sinabing Monte, mountain po kasi yan. Okay? So yun. At ito po ay pinamalaan din ni San Benedito. Siyempre, may kapatid siyang pare. So pagdating sa mga misa at sa mga kumpisal, ito na si San Benedito ang mag-aasikaso. Kaya mga tugang, yan ang nangyari. O yan, si Saint Benedict. Yan, napakaganda po yan. Si Santa Monica namatay noong 543. Ipinakuha ang kanyang bangkay at inilibing siya sa libingan para sa kanyang kapatid ni si San Benito upang di na sila maghiwalay kahit sa kamatayan. Magayon kasi ang istorya, sabi ko kasi bago mga tugang, ang istorya kang magtugang na iyan na moong magdamag, nag-istorya sinda, ay habo kong paulion si San Benedito ni Santa Escolastica. So, ang ginibo, nagpangadji. Pinaulan baga, di nakauli. Yun. Kaya talagang makikita natin na ang magkapatid nito ay talagang makadiyos. Siguro dahil nga, may mga magulang sila na tinuruan itong magkapatid nito, yung kambal nito, magsa Diyos. Mag-importante mga tugang yan eh. Mabuhay kitang may Diyos, agbat magsasa Diyos. Yan. Magayon eh, halimbawa iyan. So ito po kasangkapan ang kabanalan at panalangin ng mga madre upang ang mundo ay manumbalik sa Diyos. Yun naman, importante man talaga yan eh. Kasi ang mga tao sa mundong abalang-abala sa mga gawain makamundo, na nalilingawan na ang mga gawain na espiritual. Nakakalimutan na ang Diyos. Okay? So at the same time, ayan, ang problema nga permisa ng pag-aparasikaso sa mga bagay sa mundo. Pero nalilingawan na ang sa iyang kalag. Dito pagligawan ang sa tuyang makalag. Ang sa tuyang makalag na iyan, yan ang sabi nga magsasuffer o mag-i-enjoy.
kang mga ginibo kang sa tuyang mga hawak. Kaya nga habang kita may hawak pa, at amanon taman ang sa tuyang mga kalag. Pagibo ning karahayan. Yan. So kasangkapan ang kabanalan at panalangin ng mga madre upang ang mundo ay manumbalik sa Diyos at maipa laban sa puot niya kung nilalapastangan ng tao. Marami ang nakakamit sa di mailirip na panalangin ng sandaigdigan. Iyan mga tugang ha. Kaya yan ang satuyang ipadagos pirma iyan. And by the way, gusto ko tabing batiin ang sisayma nagdadawgunyan sa indang Facebook baga yaon sa DCGB News Online. Iling tamahiling kita ko niyan si Sedig Dio Yamaga. Yan wala pa okay. So pwede tabi ko magduman sa DCGB News Online pagkatapos mag-message po kamo duman at sa kuyang babasahon ang sa indong mga messages. Okay? So yan. Kaso hapon mga tugang, iguang naghapot. Maganda yan, maghapot tabi ka mo kung ano ang gusto nindong maaraman na sa tuyang tatalakayin sa programang Maray na Hapon. Arog kasugba, may naghapot. Ano ba pagkakaiba, Father, ng Orthodox or Catholic? Ano yun, sabi niya, saka Muslim, and then yun. So, alam mo mga tugang, ang hapot muna, what are the three types of Christianity? Kasi ito mga Christianity rin eh. Okay? Christian, Eastern Orthodox versus Roman Catholic, yung history niyan, So, even when they share the same beliefs, kasi naniniwala naman sila kay Kristo, Nga lang iba-iba minsan ang pagtiwala kay Kristo, Christians had different religious observances depending on their language, their country, and their traditions. From the divisions, there are three great branches of Christianity na develop. Okay? So yung Orthodox, Catholic, and Protestant. Yan, okay. So yun nga. So yung Orthodox Christians, venerate icons, maintain liturgical practices, and view salvation as a process of theosis, union with God. Samantala, yung Protestants generally reject icon veneration, di ba? Kaya hindi sila naniniwala sa mga statwa, mga santong yan, and have thousands of diverse worship styles. Iba-iba eh. And emphasizes that the individual over the church. Yun. Kaya kanya-kanya eh. And faith alone. Faith alone, yung sola fide. Yun, yung mga tugang. So yan ang saro sa mga masasabitan na ito baga, masasabitan na ito na nga na maliwanag na sinasabi dito. Kaya, by the word itself, Protestantism, protest, kasi nagprotesta sila. While Orthodoxy, ang ibig sabihin ng Orthodox, ortho, is right, correct, or believe. So Protestantism, the word protest, nagprotesta sila, yung Orthodoxy, view or believe or correct. Orthodoxy emphasizes apostolic tradition from the time of Christ, sacramental worship, authority of the early church, while Protestantism came about in the 15. Diba? So nauna talaga yung Orthodoxy. Kaya yung Catholic, kaysa yung Protestant. Kasi Protestant, nagsimula kay Martin Luther noong 1500 and focuses on scripture alone. Sola Scriptura based on their protesting founders' viewers. Yan, maliwanag pa nga yan. Kaya, yung sinasabi dito that yun lang, as ang ultimate authority nila
ay yung Bible alone. Ano? Kaya, pero tandaan natin, kung ano ang Bible meron sila. Kumpleto bang Bible o hindi? Sabi ko kaswapon, there should be 73 books of the Bible, hindi 66. Kulang po yan kung 66 yan. Yan, kahit sabi natin, scripture alone sila and faith alone, kaya kanya-kanya. Kaya tingin mo, wala pong nag-iisang Protestant denomination. Ang dami nila eh. Samantala sa Catholic, iisa lang. Yan. Yan ang pagkakaiba dyan. Pag Protestant, ang dami-dami nila. Ano? Pero tandaan natin na ang Katoliko, iisa lang. Kasi after all, iisa lang ang Kristo. Ano? At iisa lang ang Biblia. Ano? Hindi maraming Biblia. Ano? Yan. So, kaya nga dito, Orthodox Christians venerate icons, maintain liturgical practices, and view salvation as a process of theosis. Okay? While itong Protestants generally reject icon veneration, have thousands of diverse, iyon mga tugang. So maliwanag ha? So at least naintindihan natin kaunti iyon. At ang kanila, yung Protestantism, ang focuses kasi on the individual interpretation of the Bible. Kanya-kanya eh. Ano? While the Orthodoxy steps on tradition. The difference from that point branch out in many directions. Okay? So, iyan mga tugang. So, iyan ha, maliwanag. So, yung too many things in worship, style, and theology, especially want to compare every Protestant denomination, but the biggest overarching things looks like something like Protestants, 5 solas, yung sola scriptura, the highest authority, right to private, yun, may kanya-kanya sila eh, right to private interpretation, legalistic Western thinking, no apostolic succession. While Orthodoxy holds to early Christian traditions, teachings, worship, church, has authoritative interpretation of the scripture, apostolic, and things like icon, veneration, intercession, mysticism, and theosis. So maliwanag po. Kaya at the same time, kung talagang gusto natin aramon, historical continuity, yun ang number one, is probably the main one. At the major difference come from essential one difference. Okay? So maliwanag mga tugang yan. So anyway, babalik na si Padre Butch pagkatas ka mga pagirumdum. Ang oras sabi ko niyan is 20 minutes after 1 o'clock. For liver health, level up na. Liverate Pro, Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! This World Radio Day, we recognize how radio continues to evolve, guided by innovation and grounded in public service. With the help of artificial intelligence, radio delivers information more efficiently, improves sound quality, and supports responsible journalism. Yet at its core, radio remains deeply human. A trusted voice, a companion in times of need, and a bridge that connects communities. As technology advances, radio's commitment to truth, service, and the public good remains unchanged.
This World Radio Day, we celebrate radio and artificial intelligence working together to better serve the public. Happy World Radio Day! Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba. Okay, balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Gusto ko pong batiin si Frumencio Fort Bernal at saka si Lorna Plaza, good afternoon. Saka si Ami Estrella, good afternoon po. Okay, so padagos kita sa patuyang piga istorya nga ni mga tugang na nagkapot kasi kasuhapon, sabi may nag-text sa tuya, ano pagkakaiba ka iyan? Catholic, Protestant, Orthodox, araw ka iyan. Okay? So but anyway mga tugang, sa ano man kita sa sabi ko nga di ba, Orthodox, Catholics, and Protestant. So they are takali mga Kristiyano din. Nga lang iba-iba ang sabi ko, what are the main differences? Maybe name four. Okay? In between Orthodoxy and general Protestantism, and how do we know which ones are the traditions of men and the biblical church? The major difference from Orthodoxy to Protestantism are, so makikita natin, apostolic succession. Okay? Sa Orthodoxy, apostolic succession, one-mindedness, patristic authority, and sacred tradition. Ayun, Orthodox Christianity places a strong emphasis on being united. Diba? Nagkakaisa talaga. Why? There's one sacred tradition, apostolic succession, and the authority of the early church fathers. So yun po ay mahalaga. Yung Protestant denominations generally rely on individual interpretation of Scripture, yung sola scriptura, and does not prioritize tradition, early church teachings, or apostolic succession are not one-mindedness. Okay, may nag-text sa kuya, si OPM, ang Orthodoxy po ba ay naniniwala kay Jesus? Ang pag sinabing Orthodoxy, right doctrine. Ang ortho, ang tandaan po natin, naniniwala, sabi ang Orthodoxy po ba ay naniniwala kay Jesus? Opo, sakat sa Trinity. Yan, kasi nga, pag sinabing ortho, right, tama, correct. Ang doxy, teaching. So in other words, pag sinabing orthodoxy, Catholic Orthodox, ibig sabihin, sa tamang paniniwala. Yun, orthodoxy ang ibig sabihin. Kaya naniniwala kay Jesus at saka sa turo ni Kristo. Yung Trinity. 5462. Okay, maliwanag. Sana naintindihan natin. Okay, maganda yan, nagtatanong kayo kasi parang kita maliwanagan. Okay, so yun po maliwanagan. So, ito nga, kinuha natin Orthodoxy Christianity. Kasi ang problema kasi dyan, iba hindi. We will come to that. So, in Protestant denominations kasi, they rely in the individual interpretation of Scripture. Kanya-kanyang pastor, kanya-kanyang interpretasyon. And does not prioritize tradition, early church teaching. Kaya wala silang fathers of the church. Wala silang apostolic succession. And at the same time, wala silang one-mindedness. Hindi tayo mayroon yan. Orthodoxy Christianity recognizes 7 sacraments, and has a rich liturgical tradition with a central theme on Holy Communion. Okay? It is not a symbol, but it is real. Okay? Well, sa Protestant denominations, on the other hand, typically recognize only 2 or 3 sacraments. Baptism, Eucharist. Ang Eucharist sa kanila is only symbolic, hindi real. Kaya nga kita naniniwala, kita baga mga Katoliko, mayroong Blessed Sacrament. Kasi si Kristo really present, hindi symbol, hindi palamuti.
Sana maliwanag po sa tuya iyan. Kaya tingnan mo yung mga padi, pag nagmimisa, mahiling mo, pagkatas pag may sobrang ostya, dinadala doon sa tabernacle. Pag wala naman, para kung wala talaga, kinukonsume niya na lang. Kung kakaunti lang naman, yun po yan. So tatatlo lang, minsan dalawa lang ang sakramento ninda. Baptism, kaya magpabinyag ka. At pagkatapos, ang iba nga wala naman Eucharist eh. Wala silang misa. Wala naman talaga silang misa. Kaya baptism lang. So, and of course, sometimes marriage, pero hindi naman talaga kasal talaga. Protestants have more varied and simplified unorthodox modern worship practices. Kaya kadalasan sa pagpunta mo sa mga Protestant denominations, may parang concert, palaging may drums, may mga ganito. Parang pagpupunta ka sa kanila, pag mga parang may concert, may sayawan, may banda, may musical instruments. Sa Katoliko, hindi naman kinakailangan. Kasi ang pagpunta natin sa simbahan ay hindi dahil para manood tayo ng concert o makinig tayo ng mga sabi-sabi niyang ganyan. Kundi tayo ay talagang magsamba na si Kristo yaon doon sa ostya. Yan, maliwanag So, Orthodox Christianity has hierarchical structure. Tandaan po natin yan, ha? Merong structure. Sa Protestant kasi wala. With the Ecumenical Patriarch of Constantinople holding a primacy of honor. Yun sa sa Orthodox yung Christianity hindi kasi may Roman Catholic So yun, Constantinople holding a primacy of honor, being first among equal. And autocephalous churches governed by their own patriarchs or archbishop are still considered one body of like-minded believers. Pero hindi ito Orthodox sila, Orthodox Christian. Malapit sila sa atin mga Katoliko. Kasi nga mayroong sinasabi na apostolic succession. While Protestant denomination, by contrast, often have more congregational or Presbyterian forms of governance and less emphasis on the hierarchical authority. Yan po yan. So, yan ang at least alam natin yan. So at least maliwanag po sa tuya na yan. So yan. To follow, sabi nga, because Anglicans and Lutherans have few things in common with us. Yan. Okay? So at least maliwanag mga tugang Yun maliwanag at pinagpapaliwanag natin dito na yung pagkakaiba ng itong Catholic, Orthodox, and Protestant Christians, they all believe in the Trinity and the divinity of Christ. Okay? So yung apot mo kung naniniwala sila, Catholic, Orthodox, and Protestant churches all believe in the Trinity and the divinity of Jesus, but they differ significantly on authority, tradition, and salvation. Okay? For us Catholics, it is led by the Pope. Tandaan natin, the Pope is not the successor of Jesus. Kaputong, who is the successor of Jesus on earth? Hindi po. Wala po siyang successor. But who is the successor of St. Peter? Who is the Pope now? Pope Leo. Okay? So, emphasizing tradition and sacraments. Orthodoxy focuses on ancient, yung Greek Orthodox or Catholic Orthodox focuses on ancient tradition, liturgy, mystical union with God. Yan, maliwanag. Okay? And babalik si Padre Butch Giraray pagkatapos ka naman pag-inomdom. Ang oras tabi ngayon, 31 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Tanduay. Celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ipinagbibigay alam sa publiko na may isang sanggol na babae na tinatayang bagong silang at pinangalan ng Wivy Grace Tolalian ang natagpuan sa loob ng kulungan ng baboy na nakalagay sa isang palanggana noong December 7, 2025, bandang alas 12 ng hapon sa Zone 2, Barangay Salvacion, Calabanga, Camarines Sur. Ang sanggol na nabanggit ay nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children o RSCC, Region 5, mula pa noong December 19, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Siligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kathy Genevieve S. Barcelon at Ronnie P. Robarios o kaya tumawag sa mobile number 0935-670-9592. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Okay, balik po kita kiraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. At gusto ko palang batiin ang birthday din pala. Birthday boy natin digdi sa DCGB, sa pamilya po natin, na walang iba kundi, bakit nawawala? Nawala sa akin dito. Of course, si Ramil Tanay, yes. Yes, si Ramil. Yun. Okay. Gusto kong batiin pala, of course, si Bert Nunez, of course, naghiling sila sa tuya ngunyan at nagdadangog, So, gusto kong batiin po natin ang birthday boy, si Chief Ramir Tanay. Matibay na yan, na technician natin yan, Yun. Of course, si Ma'am Pita. Okay, thank you very much. And saka si Jerome Nico Martinez. Thank you, Bert, for reminding me. Yes, okay. So, hindi pala gusto kita mga tugang sa tuwing pinag-urulayan nga ni tungkol kini sa Orthodoxy, Catholic, and Protestant. Kasi, sabi ko baga, ini yung tulo ining Christianity, yung Catholic, yung Orthodox, and Protestant. They are Christians, Kaya, pag sinabing Christianity, hindi lang Katoliko. Kasama na dyan po ang Protestant and Orthodox. Kasi, ining mga or Catholic, Orthodox, and Protestant naniniwala sa Trinity and the divinity of Jesus. But they differ significantly on authority, tradition, and salvation. Tandaan po natin yan, okay, puna natin sa authority and structure. Kasi sa Katoliko, saka sa Orthodox, hierarchical. Sa Protestant, hindi. Kanya-kanya . So, Catholic, the Pope is the supreme authority leading the centralized hierarchy. Kaya, saro sana po ang satuyang Santo Papa. At siya po ang humalili kay San Pedro, hindi po kay Kristo. Sasabihin niya si Santo Papa ang nagpalit kay Kristo. Hindi po. Because wala po si Kristong successor digdi sa mundo. Kung igwaman si Kristong successor sa mundong ito, ika at ako, kasi kita ang mga saksi kay Kristo. Successor ni Kristo. Bakong iyo? Kaya sasabihin mo, who is the successor of Christ? Wag mong sasabihin si Pope Leo. Ikaw at ako, the successor of Christ, kung pwede, kita ang
hindi naman talaga mag-succeed kasi hindi naman talaga si Kristo pwedeng wala naman siyang successor eh. Pero kung sasabihin natin, we are follower of Christ. Maging saksi ka ni Kristo. Ayan. Okay? Maliwanag po sana yan ha. So, pagdating sa authority and structure, the Catholic has a Pope. The authority, supreme authority po yun, ha? Leading the centralized hierarchy. Ang Orthodox naman, headed by patriarchs, no single absolute leader, emphasizing traditions and early church council. Kasi sa kanila, pareho yun. Sa kanila mga tugang, pareho sila. So, headed by patriarchs. And then Protestant, ito tandaan po natin, yung mga tugang ta mga Protestante rejects papal authority, relying on Scripture as the ultimate authority. Pero kung titingnan natin, hindi sinabi ni Kristo, upon this Bible, I will build my church. Hanapin nga po nindo sa Bible nindo, upon this Bible, I will build my church. Wala baga. Ano sabi ni Kristo? Upon this rock, Peter, I will build my church. So therefore, ang authority, yaon kay Pedro, hindi duman sa Bible. Alam mo, sana naintindihan hindi ka mga tugang ta mga Protestante. Wala sa Bible na mababasa ka, upon this book, I will build my church. Hanapin mo nga tabi, Bert. Hanapin mo sa Bible yan. Upon this book, I will build my church. Hanapin mo yan kay Google. Wala kang makikita niyan. Kasi wala talaga. Gusto kong batiin pala si Divina Osera. Good afternoon, Father Boots. Kaya pagdating sa authority, ang Santo Papa po ang may supreme authority. Hindi po yung Bible. Kasi tingnan natin, ang Bible, yan po, tandaan natin, yan ang source ng ating paniniwala. Yan. Sacred tradition and sacred scripture and magisterium. Tulo po tabi iyan na dapat daid ng gadta na halion. Yung sasabihin, poste iyan. Pag hinali mo sa poste, parang paa, di ka makakatayo. Dapat iyan tulong iyan, yaon iyan. Sacred tradition, sacred scripture, and the Bible, and the magisterium. Father, asan ang Bible? Hindi mo sinabi ang Bible. Please, ang Bible is the sacred scripture. Yun po yan. And scripture has 73 books. Pag kulang iyan, hindi kompleto. Kasi kulang. Sana magbaliwanagan kita, no? At tandaan mo, hanapin ko mga tugang iniyo. Sabi ni Bert, wala po, Father, mo sa Biblia na nakasaad eh. Upon this Bible, I will build my church. But upon this rock, I will build my church. Tama, Bert, hindi ba? Yan ang problema minsan kasi itong mga tugang na ginigiit nila ang wala. Ang wala. Yan. Ito, number 1 in terms of authority and structure, magkakaiba. Ang closest sa digdeo, yung Orthodox. Ang Protestant, harayuon. Number 2, difference, pagdating naman sa salvation, anong paghiling ninda? Ang Catholic view of salvation, we are saved not because of simply of our faith. No. But sabi, we are saved by our faith and works with the emphasis on the sacraments, because the sacraments are instituted by Christ to give grace, and grace is our way or key to salvation. So maliwanag po yan ang Orthodox naman, paano sila maliligtas? Ang tingin nila sa salvation. Tanda natin, sa Katoliko we are saved by our faith and works
Hindi lang faith, hindi lang works, but saved by faith and works with the emphasis on the sacraments. Okay, in Orthodox naman, they view salvation as theosis. Ano bang theo? Ang theo means God. Ang sis is a process. So in other words, a lifelong process union with God. Maganda po yan. Malapit yan. Malapit sa atin yan. Ano? Kasi if you are united with God, He will do good and you will have faith in God. Okay? Malapit sa atin ang lifelong process of union with God. So sa inda, patuloy na proseso ang pakikisumaro sa Diyos. Orthodox po iyan. Okay? Malapit ang Orthodox sa Katoliko. Kasi kita baga, we are saved by faith and works with emphasis on the sacraments. At syempre, nandun yung union with God. Sa Protestant, how you be say, sabi, brother, saved na kita. Saved ka na. Basta maniwala ka, saved ka na. Pag sabi, I believe in God, saved na ako. Hindi po. Sa kanila, sa Protestant, generally teaches salvation or justification by grace through faith alone. Faith alone. Basta magtiwala ka, kahit maggibo ka, magsambay ka, magnakaw ka, basta nagtiwala ka sa Diyos, okay lang, ligtas ka na. Mang-corruption ka, magnakaw ka, mangalunya ka, maggibo ka ning maraot, okay lang, basta magtiwala ka lang sa Diyos. Pero tandaan natin, ang sabi baga sa Bible, maliwanag po ini. Hanapin niyo sa letter of St. James. Okay? Chapter 4 yata, chapter 5 yon. Kasi medyo makalimutin na po ako. Sabi ni St. Hanapin mo sa Google, nakalagay, faith without work is dead. Ang paniniwala o pananampalataya na daing ginigibo, wara. Itong gospel mo niyan, bagay ng gospel mo niyan. Itong gospel, kasi sasabi niya, basta may paniwala ka sa Diyos, maano ka. Hindi, kinurek baga ni Kristo, hindi yan. Hindi yung basta paniwala ka, yung human tradition, kundi ang importante, sumunod ka sa Diyos. Yun, mahalaga. Kaya ang mahalaga dito, good salvation is through faith and works. Yan, maganda po yan. Ang Protestant kasi, sola fide. Ito pa ang pangatlong pagkakaiba pagdating sa tradition and worship. Iba-iba eh. Sa Catholic and Orthodox, Catholic Orthodox, both use liturgies, sacraments, and honor Mary and the saints. Yung Orthodox, highly traditional, venerating icons and using traditional liturgy or divine liturgy. Alam mo, nang napunta po ako sa Israel, nakita ko kung paano talaga sila. Maraming insenso, yun, mga icons, yun. So, mga Orthodox po yan. Pero ang Protestant, worship styles are diverse, generally focusing simply on preaching. Kaya sa Protestant churches, wala kang makikitang lamesa. Kasi wala naman silang Eucharist. Wala silang Santa Misa. Nandoon? Pulpit lang. Worship styles are diverse, generally focusing on preaching, teaching the Bible, and have fewer, and of course, sabi ko nga, yung walang gaanong mga sacraments. Ang dalawang sacrament lang nila is baptism and yung marriage. Wala naman silang confession. Kasi hindi naman naniniwala sila. Kaya wala naman silang nagpapakumpisal. Ang pastor ba nila nagpapakumpisal? Hindi. Confession is different from counseling. Tanda kasi although kadalasan sa kanila, kadakol sa inda mga tugang ang mga counselor. Kasi nga, counseling, hindi confession. Pagdating sa counseling, hindi po kasalanan ang pinag-usapan dyan. Ang problema, ang mga pinag-usapan, mga problema. Pero kaya hindi nakakapagpatawad. Nakauna-inintindihan mo, naunawaan mo, pero hindi ka nagkakaigwa ng kapatawaran. Because only in confession
can have absolution. Wala silang absolution. Kaya nga, wala po silang confession. Wala rin silang misa. Ano? Kaya sa kanila, of course, may kantaan, may concert, ano, kaya may mga banda-banda pa. Anyway, babalik si Father Boots sa pag-istorya ta kaning pagkakaiba kang Orthodox, Catholic, and Protestants. Okay? Ang oras sabi ngayon, 47 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. At gusto ko po giraray batiin ang birthday boy na walang iba kundi si Chip Ramir Tanay, ang sa tuwi digdig kairiban sa DCGB at nasa technical. Thank you, Ramir. And of course, si Pe Apuli. Nagbe-birthday po ngunyan. Okay. So padagos kita mga tugang na sa tuyang maintindihan ang pagkakaiba. Kasi may pagkakaiba, hindi pare-pareho yan. So una, sabi ko sa inyo, may pagkakaiba on matters of authority and structure. And pangalawa, on matters of the view of salvation, anong tingin nila sa kaligtasan, paano tayo maliligtas. Ang pangatlo, yung tradition and worship, paano magsamba. Yan. Ngunya naman, yung ikaapat na pagkakaiba, ini pong theology and other aspects. Sa Catholic, we believe the Holy Spirit proceeds from the Father and the Son. Yung tinatawag natin filioque clause. Well, the Orthodox believes the Holy Spirit proceeds only from the Father. Okay? Katingnan natin yung sa Trinity baga. Nahiling tayo mga tugan. Na God the Father and God sent His only Son. And Son sent the Holy Spirit. So, parabang actually, makikita din sa Trinity na sinda nagsusugo. Gabo sinda surugoon. Talaga, maganda bagay yan. Bako sinang mga busi. Sugo si God the Father, sinugo niya si God the Son. Si God the Son, sinugo niya ang Holy Spirit. Yan. Di ba? Kapag yun ang bagayan, mahiling ko dyan, talaga ang pagsurugo-sugo, gabusin na mga surugoon, bakusin ng mga boss, bakusin ng mga diktador. Yan. Ang problema sa tuya. And where the Orthodox believes the Holy Spirit proceeds only from the Father. Sa Protestant, ito po, Protestants' view of theology and other aspects primarily focus on individual faith and direct access to God. Yeah, kaya mo, my God, do you, my Lord and my Savior, my lang, my personal. So sa hindi po sa tuya, communal. Kaya sa ang turo baga ni Kristo, don't call God your Father, my Father, who is in heaven. Yan, hindi po. Kundi ang sabi ni Kristo, our Father. Di ba? Maliwanag. Sa Protestant kasi, ang focus nila, individual faith. Kasi nga, sola fide. Faith alone. Bahala ka na kaya kanya-kanyang interpretasyon. Indirect access direct access to God. Parang sinasabi dahil kinakailangan mga santo. Dahil nakaipuan ang mga iba-ibang mga intermediary. Dahil nakaipuhan. Ang kaipuhan lang ang Diyos. Yan. Kaya mag-ingat kita mga tugang. Kasi
minsan gagawin natin diretso. Tingnan na, kung sasabihin ko kung kayo po ang magdiretso. Bakit ang Diyos isinugo niya si Kristo? At bakit si Kristo nangailangan ng tao kay Maria? Yun. Tingnan mo, kung wala naman direct access to God, sino bang may direct access to God? Only Jesus Christ. Mary has no direct access to God. Tandaan natin yan. Ano? Kaya nga, sila, sabi nila, direct access to God. Tandaan natin, ang ginibukang Diyos may intermediary. Pwede sana si Jesus maging tao kaagad na hindi na dumaan kay Maria. Na nahulog siya duman sa Jerusalem o sa Jerusalem, pwede sa Nazareth, pwede sa Bethlehem, kung saan. Kung nahulog si Kristo digdi sa Albay, o yaon si Kristo kuta digdi. Pwede ito mangyari kung dahil ipinangidam siya ni Maria at ipinanganak siya ni Maria. Yung bagay yan. Itatanda natin, diretso, hindi pwede. At hindi po individual faith. Hindi pwede tayo magkanya-kanya. Kaya hindi pwede tayo maligtas na kanya-kanya. Communal. Yan. So yan, sabi ni based on your discussion, Father, is orthodoxy po ay parang socialist in religion? Hindi naman. Authored from prominent man long time ago. Hindi naman ganon. Hindi ganyan. Kaya ang ibig sabihin, ang pagdating duman sa tinatawag natin sa structure, hindi naman socialist kasi ang socialist po kasi iba yan. Ano ang ibig sabihin socialist sa form of government? Hindi po 'yon. Iba yan. Okay? So yan. So anyway, yan ang importante mahiling ta mga tugang diyan na ang pagtubod ta kasi ay mahiling ta na pare-pare itong sinasabi din na focuses kasi sa Protestant kasi focuses on individual faith and their access to God. Kita ang focus ta ay sa Diyos. Okay? So yun mga tugang. Okay, so maliwanag itong sana na naging maliwanag sa indo una ang diferensya, authority and structure, salvation, tradition and worship, and then yung theology and other aspects. Yan. So yan sana mga tugang ang may natutunan tayo digdi. These are the three types of Christianity. Yung Orthodox, Catholic, Orthodox, and Protestants. Yan. So maliwanag po yan. Yan. Sana naintindihan po natin ito, pagdating sa, actually mas maganda talaga pag-adalan ta ang history of the church. Pag inadalan mo ang history of the church, ay may maganda yan Actually ganyan sa tuyang cellphone, hanapin mo yon. History of the Catholic Church. Actually, mayroon akong libro dito. Itong, kanina nga, ito maliwanag ito. Ito, Catholic, The Catholic Source Book. Nabakal ko pa rin sa Amerika itong panahon. Where is that? Matagal ng panahon ito nung 2000 pa pala nandun ako sa Amerika. So ito, maganda pagbasahin kasi these are the Catholic Source Book. Makikita mo yung overview of the tradition, iba-ibang makikita mo yung maliwanag Maganda ang mga contest dito about scripture, the church, liturgical year, veneration, Catholic symbols. Yun. Pero maganda, i-recommend ko sa inyo mga tugang, yung inaapod na church history. Okay? Yung church history and the fathers of the church. Kasi sabi nga ni itong dating protestante si Scott Hahn sa Amerika, sabi niya, kaya pala we were not
we were not allowed. Baka sabi niya nito yung mga dating protestante ngayon na katoliko na matatalino talaga ito si Les Cathan, Steve Ray, marami pa, matatalino yan Pero ang ginawa nila, sabi niya, they question their faith. Sabi, how come that they do not want us to study and read the church history and the fathers of the church? So ang ginibo ninda, sinalungat nila yung sabi ka itong pastor ninda. Nag-adal sinda ng church history at nag-adal sila ng fathers of the church, St. Augustine, St. Ambrose, pinag-adalan nila St. Ignatius of Antioch. Kasi tanda natin, siyempre sa early Christian community nandiyan si Christ, si Jesus, pagkatapos yung mga apostles. Sino ang nagsucceed sa mga apostles? Sa mga bishops, mga bishops and yung mga fathers of the church. And tanda natin na doon sa pag pinag-adalan mo ang church history, mapag-aadalan mo rin din ang fathers of the church kasi makikita mo na doon. Kaya doon pala ang kapinunan. Kaya pala ang ginibo ninda pagdating doon sa Bible kay Christ, diretso na may gap. Yan ang doon. So dapat yan, alamunta, iba-iba yung mga... Anyway, pagdating sa how about the different kinds of religion believers, iba na po yan. Pagdating sa Islam, kasi tanda na may Jewish, may Islam, and then may Buddhism, may Hinduism, iba-iba yan. Kanya-kanya na po yan. Pero kung tutusin natin, there's only one. Nga lang, nagkanya-kanya na sila based on their itong pagkakaiba sa lugar. Pero sabi nga, kung talagang magsasaliksik ka, kung if you will really look for the truth, there's only one truth. Yun, talagang babalik ka pa rin giraray sa pagiging Katoliko. Yan po ang mga nasabi na ng mga nagsaliksik ng... Actually, meron akong nakilala sa Amerika na pinunta niya na nag-ikot na siya ng reliyon. Katoliko siya dati. Pero gusto niyang maranasan ang pagiging Muslim, pagiging Jewish, pagkatapos yung Hindu, lahat ng mga religion, sa Protestant, naging Protestante siya. At sabi niya, para kumpara niya sabi niya, nagbalik manggiray siya sa Katoliko. Kasi if you are looking for the truth, there's only one truth. And the truth is Christ. And Christ is the one who founded the Catholic Church. Anyway, inabot na naman tayo ng oras pang alas 2 na pala. At maraming salamat. Nandiyan pa si Bert at si Pita na susunod na programa sa Usapan Pamilya. Thank you very much sa ating birthday celebrant ng Chip Ramir Tanay at saka sa IT si Jerome Martinez. Thank you very much. Ito po girari si Father Boots Bombase OP nagsasabi sa inyo ng God bless everyone. And by the way, sa aga, maduma naman ako sa Betania Retreat House. May retreat po kami. But I will try to do my best makapag-record sa aga hanggang Webes. Parang madagos mangyari sa tuyang pagprograma. God bless you everyone. Sumayin niyo ang Panginoon. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Thank you. God bless. I love you.